Hi guys! Welcome back to my channel. Kami swimming pero naglalakad na kami. Dami ba yan? Ito alam na eh. Ay, bigyan ka. Dito kami sa Alanay. Imagine mga ano. Mga gusto ko na kung makalawas na gwalwala yun. Ay, ako. Kano kayo suga? 20? Baka first week di August. Kayla? Ayan. Ay, bigyan. Hindi ko nagapag-guys ang tubig. Lambino. Ayan, sumarin o. Dalawa kami. Wala, partak! Sino nakakastaan na isuratan? May babang purman? Oh, sige na. Lia. Linda. Rosal. CJ. GR. Next. Rosemary? Rosemary, Biminda. Next. Nagamo. Joby, ay lang ni Joby. Adi may isang ubing ate. GR. Agay niya na ganap. Likan. Kathleen. Adi ka lang ikaw. Ken. Ala, hindi kumita yung cottage tayo ni Rosal. Hindi na pintasin kayo. Hindi kumita cottage tayo. Story, don't do that. Thank you. Magkaskasama ko. May kan kasi dyan. Ito din tag swimming anak ko may kami. Hindi ka apay. Anak ko. Ganda ka tika ko na. Sayla, makatam. Garpa may saisi. Karaman na kon. Ada ka eh. Talaga. Oh, sino ba yung ate driver ko na yan na? Nagamo. Dito, sino ba? Sila ba? Frau and Tirog. Kain po. Kyle. Ray? Ricky. Dingon. Adi kita tay tenga may isa. Adi ken na kana dyan. Ni kan. Atay na. Napay ni surat. Ada sini. Ken talaga nga lahat. Kan. 27 na yun. Love. Plus, tayo kuha ka no? Nagana? Pati cottage giant eh. Pati cottage? Hi guys! Swimming tayo dito.
Dito sa Nabannagan. Pasok tayo. Aye. Kami pasok ko Ay, hang kami magpapapati arak ano ko. Ate nga may jehot doon. Hi! Hi! Welcome Swimming! Magsiswimming tayo ngayon sa... For today's video. Hala! Nagyari dyan. Hi! Hello! Are you ready? Are you ready? Hi! Yes, I'm ready! Yes, I'm ready! Anten. Diyan ka ma-in the JC. Maganda dito guys. I think it's new. Bagong open lang. Ayan. Explore muna natin yung place. Nag-iisa lang yung swimming pool nila. Hi guys! Ayili sa isi! Ayili sa isi! Wow. Ganda ng place guys. May slides. May pambata at may pang adult. Ganda din guys. Yan. Ang entrance, 100 pesos. Wow. So good. Guys, tignan nyo ang likuran. Super ganda ng view. Wow. Ganda guys. Bukirin. Ha? Ano nga ito? Mag-e-enjoy sila ng dahil dito sa slides. Grabe guys. Maligo at hindi maligo. Adult and kids still the same. 100 pesos ang entrance. And si Ella. Kasi Aguray kayo aguray kayo. Basta na sa mga
Saishi! Happy? Uy, uy. Lagay langoy na, langoy, langoy, langoy. Lagay lang. Yahoo! PJ! PJ! Chaishi! A smile! Hot dog. Cheese dog. Ito. Naksot. Aja masuk sana na ka nagtapor? Mother? Amerikana! Kaya kasi tantan oh. Agad direct ka, Jet. Lang, kay tugaw! Lang, tutugaw kayo, umuli kayo ang amin. Ade, narinig ko. Ano, nagsisina naman eh. Talwag na ba yun? Ani na. Nakajipin ka ka lugong ko. Mama, bato mo ang dating ko. Nag-iisip na ko. Awang kay de video, awang kay de picture, awang kay amin nun. Ano, mama? Daw, ma. Wala ka na, babae. Ay, matsata. Bold ko pa lang. Mati ata par. Kuya, Picture kami magkakaroon si Sander. ah, picture. Hintay niya dalom. Ang luwadang mo makasingsing lang ka. Ang nag-slide! Napanaas. Ay, yes. Ay, nagmayat. De, Balikat mo na. Jaden! Sayla! Der! Sabulin mo ako! Volleyball ko yan. Volleyball ko man.
I-video na kita tayo nag-slide. Tayla! Kita, i-video na kita nag-slide. Kuya Sanders, go for slide. Wala girl. Tag-slide par. Arabiana. Sayla. Guru kayo. Isa-isa. Isa-isa. Ah, isa-isa. Mesa-mesa. Mabuting ba? Okay na ka ba ko? Ala ah. Ala ah. Saishi! Ah, malalim. PJ! PJ! Magaling na vlogin. Here, come here, daddy.